Hello guys! Kumusta kayong lahat? Nandito naman ako magbahagi ng aking mga niluluto. Ngayon pala is August 16, kahapon August 15, swerteng araw natin. Nakatanggap tayo ng ayuda galing kay York. So, nakabili ako ng karni, isang kilong karni. Tapos, nagawin ko siya, lechong baby guys. Inugasan ko na ito. Iniwaan ko lang pala siya sa kita guys. Ito yung spices ko guys na ilalagay ko sa may laman. Pinaghalong asin, paprika at saka paminta. Tapos sa balat naman, lagyan natin siya ng suka. Lalagyan natin. Habang inaantay natin mag-dry yung suka na nilagay natin sa ating karne, magpainit na ako guys ng 150 preheated oven. And then, taas baba po yan, 150 guys. Within 20 minutes lang siya guys, bago natin isalang yung ating pork belly. 20 minutes guys, isalang ko na ang ating karne at magdadagdag ako ng isang oras na 150 pa din yung ating init. Kailangan natin mahina lang muna kasi papadry muna natin yung skin bago natin siya itaas yung init niya. Ilalagay ko na siya sa tray. Dry na yung kanyang skin. Tapos saka ako maglagay ng asin sa kanyang balat para pampa-absorb kasi ito yung asin guys sa kanyang moist para magiging crispy yung ating pork belly. So, lalagay ko na sa oven. Antayin natin siyang matapos ng isang oras bago natin pataasan yung ating apoy. Guys, after 45 minutes, tingnan natin siya. Yun guys. Dry na yung moisture na. Pwede na tayo maglagay. Lalagay lang ako ng mantika guys. Tutulak ko lang siya kasi natulog. Juicy na juicy yung loob. Okay. Oh! Crispy. Juicy.
Let's mukbang! Ang aming lechon belly. Kain tayo. Ating sausawan na soka at saka ayun ito. Pwede rin. Thank you sa Ayuda. Hindi na naman Ayuda si Biko. Charon na. Ah. Mabilis.